Hi guys, linis muna tayo since maaga pa naman. Medyo madumi. Nakalimutan kong linisin kagabi. So, ayun, naalala ko lang ngayon. Linisin yung stove at saka yung bottom ng isang frying pan. Nilagyan ko siya ng baking soda and kung hindi vinegar, ang gagamitin ko vinegar and calamansi or lime. So, pakita ko na lang sa inyo guys. Guys, so wala na pala akong vinegar. So, ang gagamitin ko na lang yung hydrogen peroxide. Yan, pero mag-gloves ako kasi baka matuluan ako. Medyo malakas siya. And also, tatakpan ko ng plastic para yung amoy ba hindi masyado. Okay, gawin na natin guys. So, ang gagamitin ko baking soda, nilagyan ko na yung stove. Like I said, wala nga ako ng vinegar or yung calamansi or yung lemon or lime. So, next, ang dadagdag ko na lang yung hydrogen peroxide. Ayan. Mag-boost lang ako ng mga paunti-unti kasi kakaunti na lang din yung aking hydrogen peroxide. May mga nakikita akong video na pwedeng gamitin ang hydrogen peroxide pero nag-research din ako kung totoo ba pwedeng gamitin yung hydrogen peroxide panglinis ng mga baked on grease and pwede naman. Hindi naman gaano karami yung nilagay ko na hydrogen peroxide pero tignan nyo, meron na agad lumabas na, natuklap na agad yung iba. Ang bilis and kalalagay ko pa lang yan. So, I think tatalag siya. And wala naman ako naaamoy pero tatakpan ko pa rin siya ng plastic, guys. So, ito na. Ilagay ko na yung kanyang plastic wrap. Ang pangalan nun ay BOULDER plastic wrap. Para lang matakpan. And also para for protection from the fumes kasi chemical din yan. Mas mabuti na mag-ingat guys. Ito na, natakpan ko na yung both sides ng burners pero make sure lang na i-press nyo on the corners yung plastic para hindi naman maka-escape yung amoy, yung fumes. It's better to be safe, di ba? Mahirap na yung mga amoy. Next is the frying pan. Ganun din gagawin ko. May baking soda na. And then, bubuhusan ko na lang ng hydrogen peroxide. This time naman, I will just clean it up right away. Kasi, gusto ko rin makita yung effect niya kapag hindi mo na siya ibababad ng matagal. Inumpisahan ko na siyang i-mix yung liquid, hydrogen peroxide at saka yung baking soda. Pero, I stopped scrubbing it. Para lang mababad pa ng konti. Pero, hindi ko na tinagalan yung paghihintay ko. I just gave it like mga 10-15 minutes na babad. And then, in-scrub ko na talaga siya ng maigi. And, yun nga, ang na-notice ko, pag konti lang yung pagkababad mo na minutes na time, mas mahaba ang scrubbing. Ito pala yung itsura niya before. Although natatakpan, you can still see it's very dark. Guys, may improvement na rin ang aking bottom ng aking pan. Although hindi ko pa natanggal lahat kasi naubusan na ako ng hydrogen peroxide. Pero, guys, natanggal na. Konti na lang. Siguro yung next time ulit. Dati, puro ganito yan, all over. Hindi ko nga lang siya binabad ng matagal. So, siguro isa pa yon. Pero, next time, mawawala na lahat yan. Ang tawag dito, yung sa stove ba, nakababad pa rin siya. So, I'm just gonna rest. So, continue natin, guys. Malinis na rin tong stove top ko. Hello everybody! Let's cook breakfast. Medyo giniginaw ako ngayon, so suot ako nitong panglabas ko.
Anyway, feeling ko gusto kong kumain ng pancake. So, let's cook. Ito nga pala yung mga ginamit ko. Signature Select All-Purpose Flour. And gumamit din tayo ng CLABBER Girl baking powder. Double acting siya. And meron din tayong MORTON Salt. Yan, para pangpaalat, pangpalasa. And then meron din tayong crystal sugar, granulated sugar. And next, NESTLE CARNATION evaporated milk. And ang susunod yung unsalted butter na Lucerne Dairy Farms. And meron din tayong MCCORMICK vanilla extract. And 1 large jewel egg. So let's combine the ingredients now. So let's add 1.5 cups of all-purpose flour. Next, we're gonna add 3.5 teaspoons of baking powder. And then we're gonna add 1 teaspoon of salt. Next, we're gonna add 1 tablespoon of white sugar. Then we're gonna mix all the powders together. And then we're gonna add the milk. This time, we're gonna add 1 1/4 cups of milk. Natapon na siya. Next, add 3 tablespoons of melted butter. And then, mix again until well combined. Next, add 1 egg. Next, add 1 teaspoon of vanilla extract. And stir until combined. And it's ready for use. Guys, after nito, maglilinis na muna ako ng mga pinagamitan ko. And pahinga na muna ako, guys. So, luto na tayo ng pancakes, guys. Ayan, nakapagpahinga na rin ako. And nakapag-nail polish ako uli. So, yeah, maganda na ang aking mga kuko. Ayan, guys, nakakailan na tayo. Pangatlo na ito. Baling ginagamit ko lang yung mga maliliit ba na mga ladles. But yun na rin para almost the same lang yung laki niya, guys. Ayan, pwede na siyang baliktarin kasi may mga bubbles na. So, bale, ulit-ulitin ko lang hanggang matapos siya, guys. Actually, guys, nagbago yung isip ko. Hindi ko na siya lahat lulutuin. So, gagawa lang siguro ko ng 6 para tigagatlo kami. Probably eat just 2 each and then yung dalawa pang mamaya kung may magutom, ganon. And then the rest, I'm just gonna keep it in the fridge with a covered container, ganyan. Kasi pwede ko pa rin siyang iluto for the next few days. Probably hanggang bukas, ganon. Guys, nakuha ko pala yung recipe from allrecipes.com. So, ang tawag nila sa kanilang pancake ay Good Old-Fashioned Pancakes by Dakota Kelly. So, tingnan niyo siya sa Google. And ililink ko yung links niya sa description box.
Ayan guys, malapit na tayong matapos. And originally, yung pancakes ang sanang gagawin ko, kaya lang natakam ako. So, magluluto na rin ako ng eggs. And meron iisang ham na natira, pero I'll just cut it into 2. Okay na yon kasi medyo heavy breakfast na. Ayan, na-plate ko na siya. Tingisa kami dalawa ng breakfast. Kain tayo! So, for breakfast, meron akong pancake, eggs, and ham. And then, lalagyan ko lang siya ng Food Club light syrup. Kain tayo, guys. Ayan. Ang sarap, guys. Gutom na ako. Ayan, guys. Para matakam din kayo. Ako takam na. Ayan. Ang sarap. Kain tayo, guys. And guys, insert ko lang yung dalawang clips ng video from October 22 at saka October 23. Parehong mini grocery hauls yun. And I think meron din kasamang meals yon. So, isasama ko na rin kasi yung related siya sa mga grocery ba. Hi guys, this mini haul is from Oriental Mart on October 22. Ito yung mga nabili, BIKO at saka CASSAVA. Then, meron tayong beef caldereta. And, ano ba? Yung isa kanina, yung palabok. And here, meron tayong ASADO SIOPAO, UFC, sweet Filipino style spaghetti sauce, HOPIA, combination, ube at saka LANGKA. And yung brand niya is ENGBEETIN. And also yung isa, HOPIA MONGO, ENGBEETIN din. And, meron pa yung isang pork-flavored HOPIA from GOLDILOCKS. So, ito po yung mga kabuuan ng nabili sa Oriental Market. And for lunch, we're gonna have beef caldereta. Kain tayo, guys. Next grocery haul is from BUTERA on October 23, 2020. And the first is we have catfish, bok choy, eggplants, banana peppers, and meron tayong sweet baby Ray's honey barbecue sauce, and Famous Dave's rib rub. And, sandali lang. Meron din tayong blackberries from Berry Valley. Isang pineapple. Medyo maliit lang siya, no? And meron din tayong mga avocado. Ayan, sandali. Ligpitin natin ng konti. And then meron din tayong mandarins. Meron siyang nakasulat. Sterling Peru yata yung nakasulat sa mandarins. Meron din tayong lemons. And I think that's it for Oriental Market. So for dinner, we're gonna have barbecue spare ribs and sinigang na catfish. With rice po ito. Siyempre, tayong mga Pilipino, kailangan may kanin. So, yeah, masarap. Masarap ang combination, guys. Kain tayo! If you like this type of video, please do not hesitate to comment down below. I'm gonna be ending this vlog. I hope you enjoyed this video. Please like, share, and subscribe. And I'll see you in my next vlog. Thank you everyone for your support. I really appreciate it. Please stay safe and be healthy. Bye!